Hi, good day, mommies. Today I'm gonna show you what's inside my hospital bags and a box. What's inside my hospital box and what to bring. Mga unsa ang dalhon sa hospital upon admission. So, today I'm already 35 weeks pregnant. And yesterday, I had my check-up with my OB. And yesterday din sana yung ultrasound ko. But nag-cut off na yung sonologist. So, kanina, I went for an ultrasound. And okay lang naman si baby, hopefully. Actually, I'm in bed rest now since nag-preterm labor na ako. But then again, minimal movements lang ang allowed sa akin. So, going back, I'm gonna show you what's inside my hospital bag. And the things that I need to bring before ako ma-admit upon admission. So, actually, I already packed this since nag-preterm na ako, anytime pwede ako ma-admit or pwede ako manganak or whatever na ni baby. So, ang akong gi-follow na akong mga dalon kay katong listahan sa akong ate. I also watched YouTube, mga sa YouTube, mga ingani, mga what's inside hospital bag. So, magka-idea ko unsa akong mga kailangan dalpon since I'm a first time mom and kato wala po ko yung idea. So, akong ate is very good siya, organized sa mga ingana ng mga butang. And sa iyang listahan na lang ko nag-base, and I wrote it down. And tadan! Hindi rin ako siya gisulat sa ako. Sa akong OB. So first, naiyahang ayun. So here is the list. Naka-separate ang for mommy stuff and kay baby and others na need ako. So first, ang iyang sa list niya na important na i-prepare kay ang documents. So iyahan dire kay ang mother and child record book, mga latest lab results, mga latest ultrasound results, birth certificate with photocopy, marriage contract with photocopy, PhilHealth na members data record with photocopy, ID ng PhilHealth din with photocopy, yung card ng hospital kasi sa hospital na adtuan namo, ako ang gi-enrollan kay naman sila card hospital. I don't know kung sa ubang hospitals same sila. So, kato SSS with ID with photocopy, OB's prescription, prenatal vitamins, mini notebook, and ball pen, and also a copy of your personal information. So, kanitanan ang dilista sa akong ate na iyahang gi-prepare. So, I just followed. Okay na nang na-prepare nimo kaysa ka nang dito pa ka on the day na ka magkarakara. So, kato check na tanan. So, katong sa hospital na mo ang gianuhan na sila gihatag na copy kung unsa ang imuhang kanang kanang documents na need ni mo dalon sa ilaha. So, for example, where is it? Okay,
sa Brockman ko, mga nakuhon. So, katong nagbayad ko kuan sa package nila yesterday, ni diretso namin dito. So, naghatag sila mga forms, mga kanang guide nimo, unsay mo ang dalon dito. So, what to bring, checklist, mga checklist nila. So, sa ilaha, ang need nila is PhilHealth requirements. Kato na akong na-mention, katong members data record and ID. And then, medical record requirements, if married, marriage contract, and if living together, 2 valid IDs and personal appearance ng partner and you at. And napod sila dire. Kung very minimal lang na mga things to bring. So, for mom and for baby and for yung watcher. So, very lang din siya. Very gamay lang iyang ipa-prepare sa imo mga yun ng basic na ipa-prepare. So, ako katulong, follow lang na ko ang sa akong ate since gusto po na ko kanang wala na ko yun na ang pag-abot dito. So, let's start. So, kato, nadiritanan ang records na ako. Tapos, magpalit lang ko katong envelope na brown para dito na ako isahon tanan para mauna lang to ang dalon sa akong bana. So, sa akong bana siya, nako ibiling. Oops. Sorry. So, the next one will be garments for mommy. So, muna na sa akong hospital bag. What's inside my hospital bag? Kani. So, I prepared 2 dusters. Muna na diha tanan. Ako isang gawas kay na. So, 2 dusters, 1 pajama set, going home outfit. So, I also prepared 6 underwears. Gibutang na ko siya sa pouch. 2 nursing bras or maternity bras. So, gibutang ko na ko siya sa pouch. And then, blanket. Nada dire sulod. Bath towel, 3 pairs ng socks, 3 face towels, slippers. So, nagpapalitan ko kanang wala pagigamit. Ito na ko. And abdominal binder. So, that's for me. So, maulang to ang sulod sa ako ang hospital bag for mommy. And now, for baby naman tayo. Oh my God. And now, for baby na naman tayo. So, I separated mine and my babies since bili naman ako ni sa akong bana. So, ako actually organize per day. Nag-separate dito butanganan niya. And per day, para akong bana di na masig pangutana asa diri asa dito. So, mao ni akong gibuhat. Tadang! Giseparate na ko siya per day iyang garments. So, I prepared for clothes for 3 days and nag-prepare po ko extra lang. So, what's inside this baby bag? Hospital bag. So, mga baro-baroan ni baby together with receiving blankets, towels, and whatever needed sa So, I had
Kani, I have receiving blanket inside. Baru-baru, one pair of baru-baruan, bonnet, cap, mittens, and eye gloves and mittens. Sino ba? Mittens. Sino? Butis di ay. Cap. Again. So I have here an example of mine. So I have here for his day 1, receiving blanket, towel, one pair of baru-baruan, like yung sa tawag anak katong tie, itong na ay ano-ano, basta katong puti. And then pajama yun, and then yung cap, mittens, and booties, and big case gibutangan lang nako dire para kung unsa man tong need sa ano naara dire. So this is for day 1, for day 2, for day 3. So I decided to put them sa kada ano kanang what do you call this? Frozen. Hindi siya ziplock, basta pouch bag para di na maglisod akong banas. Di na po, kung wala ko dito, kung siya lang ang pangutanon sa staff dito, dali na niya makuan. So instakan na lang nako siya. And I also prepared extra clothes, extras para in case lang, diba, dili na kanang mag-adto diri, mag-adto dito, mangita pa. Okay, since ako and bana lang jud na ako ang makasulod sa hospital since ano karon kanang pandemic, very strict. And extra diapers, though I also diri na diapers na prepare ko. Very useful ang mga ingani guys, mga pouches sa pag-organize sa things. So dili na kanang ramog. So kung kuan niya, pwede na ko butang lang direct label para dali lang niya makita. Iyang kabulutan naman. And giisa na nako sa iyang baby bag ang iyang hygiene, what do you call this? Toiletries and cord care kit. So nana dire tanan. So ang naa dire, what's inside this? Kay alcohol, povidone iodine na dire sulod. Manzanilla, cotton, baby body wash, yun, Cetaphil. Hygiene kit niya, this one. And nagpadala ako extra na kanang nasa sulod sa pouch, extra na niya na kanang panligo, sa tawag baby bath towel. So kato ang sulod sa iyahang baby bag, hospital bag for baby. So, kato ako masuggest guys, ibutang niyo siya sa mga ting-ani pouch or ziplock para dali na lang siya. And butang nilang label para kung inyong banay inyong kauban or kinsa man, dali lang niya instructan lang siya. So, mauto. Kung gusto ninyo mag-order ani, just PM me kay na ay baligya sa na ako'y baligya. So mauto, diba, organized kaayo siya. Thanks to my ate, very organized good siya sa iya ko kuan og idea. Ako wala man gud ko karon ra gyud. That's it for my baby bag. Very lang siya na. Yeah. And then the next one will be the others. My toiletries, mga kailangan namin.
So, nagpapalit kog mega box sa akong bana. Then, and it's too big para sa, kaya actually, para ni kay baby. But then, it's too big sa iyahang palit. So, what's inside this are toiletries for me and for daddy and extras ni baby like this, diaper, extra diaper, wipes, wipes, maternity pad, adult diaper, mga extras ni siya. Pagli na sigig adto diri adto dito akong bana. Okay. Lisod na pud mahasol-hasol. And nag-prepare daan kog biscuit for us dito. And this one, tissue. I have dry tissue and wet wipes, wet tissue. And then I'm not sure if pwede ni kay baby pa. Dili ko sure kung allowed ba so, ewan ko. So, I just prepared this for him. And my toiletries. I put them all sa isang pouch na naman. So, I have many. I purchased many of this pouch. Kay dagan man ko ang butangan. So, nanadiri ako ang shampoo, mga pangligo, and hygiene kit na po siya. So, kompleto na siya dire. Para, isa na po nakahulbutan eh, nasig pangita asang ano. So, naana po dire. And, next, katura akong extras. And, tama di ay. Nagpapalit ko og pump sa akong bana. Ang iyang gipalit katong ang akong gi-request man good is katong regular lang, katong single, katong madala sa hospital. But then yung gipalit kani with baby run. So I don't think na allowed ni siya sa hospital since they promote breastfeeding. So katong naman ko ni baby run feeding bottles are not allowed since mura siya nagaano og formula kanang ana ilaha dito. So they promote breastfeeding talaga sa hospitals. And I asked yesterday if allowed me na kind na pump, and then doubtful yung nag-entertain sa akin if allowed ba niya siya. So sabi niya lang na mas better na lang yung isang klase. And of course, storage breast milk storage bags nagpapalit ko. And also, since na tong ani baby, diba, diapers na ihatag dito sa stock, this one I prepared one underwear, maternity pad, and adult diaper tag-isa para mao ni ang ihatag dito sa stock while naanak ko sa labor room or kanang naga-deliver nako, naga-anak nako. So, makata niyang kailangan dito. So, I also pack this in a ziplock kay para isa kahulbutan na lang sa kumbana. Pili na siya mga panaasa dito. So, that's all. And I hope na ako'y na share na sa inyo about what's inside. What stuff do we need to bring, mga mommies, when we're about to go to the hospital. So, mao ni ang ako and I hope na ako'y idea na nahatagamay, and I don't know kung na makasabot ang tanong. So, mao lang to. And this will be the end of my vlog. And mommies, please pray for me too, since I'm in a preterm labor already, which is dili pa dapat. So
I just hope na on time kami ni baby sa due lang niya. Yan, ito lang, share ko lang. So, that would be all. Thank you for watching. Bye!